Hey guys, what's up? It's Han and welcome back to my channel. So for today's video, it's gonna be the unboxing video. So before tayo mag-start, ay gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng sumuporta at nag-subscribe sa channel ko. At kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na. And guys, sa dulo po ng video na to ay magsha-shoutout ako, kaya tapusin mo ang video na to. To start po, ang una ko pong i-unbox ay itong ang Canon PowerShot G7x Mark II. Yes guys, finally nabili ko na po siya. Kasi naawa na po ako dun sa cellphone ko. Umiinit na siya. So parang kailangan na natin ng camera at para may mga good quality videos na tayo. Ayan, bubuksan na natin siya. So una mo makikita ay ang manual niya. Ayan. Tapos meron pa itong manual ulit. At isa pang makapal na manual. And finally, open natin. Meron siyang yung pangsaksakan niya, charger, at saka battery. And ito yung pinaka-main na gusto natin sa box na to. Ayun. Naka-bubble wrap siya para safe. Bubuksan na natin siya, guys. Ayun. Tcharam! Ayan, color black ko lang siya, guys. Focus ka. Color black ko lang siya. So, nakalagay lang dito, Canon G7x. Then, ayan yung screen niya. Tapos, guys, pwede na siya. Ito yung gusto ko eh. Kaya ito yung binili ko, yung G7x. Kasi, maganda siya. Nagaganon yung screen niya and makikita. Pag nag-film ka, makikita mo na yung sarili mo dito. Tapos, ayan na yung mismong itsura niya. Ayan. So, i-try muna natin siyang i-on. Ilalagay mo lang tong battery, guys, dito. Hindi pa marunong. Tapos, i-lock mo. Tapos, i-on na natin. Ayun. Diba? Ang cute. Tsaka, ang gaan niya lang. So, pwede talaga siya for vlogging. Ayan. So, pwede mo siyang gawin. Pwede mo siyang ganunin. And then, mag-vlog ka. Hey guys! Good. Ang cute niya talaga. Gustong-gusto ko. Ang next naman na i-unbox natin ay itong from Gucci. So, ang laman nito guys ay relo. Ito guys ay in-order ko sa friend ko na nagbebenta ng mga signature bags, relos, accessories, pajamas, and etc. straight from the US. Kaya kung gusto niyo mag-order, ay ilalagay ko yung Instagram account niya dito at pwede niyo siyang i-message kung may mga order kayo. So, i-open na natin to. First time ko tong i-open. Since nung nakuha ko to sa kanya, hindi ko talaga siya in-open, guys. Dito lang talaga sa harap niyo. So, ayan na. Tcharan! Meron siyang, ano to, parang manual din. May 2-year limited warranty siya. Focus. Ayan. And, eto na siya, guys. Ayun. And then, meron siyang card dito. Ayan, may card siya. Para saan kaya to? Ayan. Tapos, ito na yung mismong itsura niya. So, tingnan natin. Para siyang bracelet na relo. Ayun. Look. Ayan, guys. Ang cute. Bakit parang ang liit niya? Parang pambata. Ang cute. Ayan. Sis, meron din siya, ano dito, oh. Swiss made. So, to try natin siya, guys.
First time ko nagkaroon ng ganito. Same kami dalawa. Ayun, ang cute! Ang cute! Gusto ko talaga siya, guys. Ayan. So, kung gusto nyo mag-order, andito yung Instagram account niya. Ito yung mismong Instagram account niya, guys. wearyourmood_ph. Ayan. Madami siyang bentang relo, mga accessories dyan. Ayan, mga signature accessories. Yung pajama set. Ayan. Yung CK and color pink. So, ito yung offer niya. Ayan. Thank you, Wear Your Mood PH. And meron pang isa. Color black naman ito. Na may printed na Gucci. Na color white. Ayan. Ito yung pajama niya. Yung pajama niya. Ayan. Sobrang ganda ng tela nito, guys. Hindi siya mainit sa katawan at sobrang comfortable talaga suotin. Last but not the least is from Shoe Express. Ayan. Kasi guys, ang story nito, pinapash niya ako ng roommate ko kasi pabalik-balik na daw yung shoes na ginagamit ko every time na lumalabas kami. Kaya ayun, napadaan ako sa Shoe Express at nakita kong sale sila, kaya nakabili ako ng sandals! Cute dito, guys. Ayun. So, nabili ko to siya from 89 SR to 29 SR. So, yun lamang po for unboxing, guys. Proceed na tayo sa shoutout. Again po, thank you so much po sa lahat ng sumuporta at nag-subscribe sa channel ko. And, ayan, magsha-shoutout na ako. First, Shout out po kay Jinsky from Zamboanga del Sur. Hello po! And to Princess Yang from Riyadh, KSA. Hi sa'yo! And to my friend Tex Meryl and Zainab Isduri. Hi sa inyo! And shout out to Amir Villanueva from Manila. Hi sa'yo! At saka sa kay Pearl Jane Navaja. Hello, Bes! Manood ka, Besh. And shout out also kay Jubair from Banali, Pagadian City. Hello sa'yo. Kumusta? At kay Elim Punan. Hi, Elim! Classmate ko yun siya. And friend ko din. So, nagbablog din siya, guys. And shout out to Marifiho. Thank you so much, Be, for the support. And to my beautiful Ali, Riham Di Marin. Hi sa'yo! Parang hindi lang tayo nagkita, no? And also to Princess Cornaish or Tepspell Diary. I-subscribe nyo din siya, guys. Ayan yung YouTube channel niya. And shout out to Noema Sumusod from Moricay, Pagadian City. Hi sa'yo, pretty! And shout out to my friend Joanne Magrenya from Bohol. And to her boyfie, Jonard Ladesma. Hi sa'yo! Sana magkita tayo next time. And to my friend also, Kenneth Dilaw. Hi! Masumpag kita kung hindi mo ako masubscribe. At saka kay Jonalyn. Hello! And of course, hindi ko makakalimutan i-shoutout ang friend kong si Morris Senyo, Mary Chris Cabrera, Edna Jem, and Merhama. Meron din siyang YouTube channel, guys. It's Hama Time. So, subscribe nyo din siya. So, ayun lang, guys, for today's video. And thank you so much for watching. I will see you on my next one. Bye!